Guys, kung nung nakaraan, ipinakita ko sa inyo kung paano gumawa ng creamy macaroni salad, di ba? Yan yung lagi namin pinagsasaluhan ng buong pamilya tuwing Pasko. Ngayon naman, gawa naman tayo ng pang-dessert. Macaroni salad pa rin to, pero yung sweet version, na tamang-tama for the holidays at for special occasions. Welcome sa Panlasang Pinoy! Gawa naman tayo ng sweet macaroni salad na fruity. Ito yung may kaong, meron din tong nata de coco at fruit cocktail. O, di ba? Ang sarap niyan. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. Kaya kumpletuhin nyo yung mga ingredients. Pero bago tayo magsimula, meron lang akong maiksing announcement para sa inyo. Good news ito dahil may discount na kinalaman. Para sa inyo na madalas mag-shopping online sa Shopee at sa Lazada, eto, good news. Meron kayong 10% discount na makukuha for buying Knorr and Ladies' Choice products. Basta gamitin nyo lang itong promo code na to Knorr LC X Vanjo 21. O yan, kitang-kita ninyo Yan, kapag nagsha-shopping kayo, 10% discount yan sa unang 1,000 na makakabili. At may detalye yan dun sa description ng video na to, pakicheck na lang. At itong promo na to ay from October 18 hanggang November 15, 2021. Okay? So may date na to, hindi to pang matagalan, kaya kung ako sa inyo, bibilisan ko na para naman maka-avail kayo sa discount. Yan. So, kung ready na kayo, tara na, umpisahan na natin to. So guys, bago ang lahat, kailangan muna nating i-prepare yung macaroni. Yung macaroni, naluto ko na to base sa package instructions. So pinaka-importante yan. Once na maluto na yung macaroni, i-drain lang natin yung tubig at pagkatapos, pabayaan lang nating mag-cool down. So kapag ready na nakatulad nito, pwede na natin gawin yung dressing. Itong ating sweet macaroni salad. Meron ako ditong all-purpose cream. So ilalagay ko lang yung all-purpose cream natin dito sa ating malaking bowl. Yan, ilahat na natin. At meron din ako ditong kondensada. So, ilalagay ko din itong kondensada. Hindi natin uubusin yung isang buong lata Magiging sobrang tamis naman yan. So, mga 3/4 lang nito, okay na. Okay. At pagkatapos niyan, syempre, ilalagay na natin itong ating Ladies' Choice Mayonnaise. So, isang buong bote ang gamit ko dito Yung buong garapon. Wow. Grabe. Rich and creamy. Itong tatlong ingredients na to, pag pinagsama-sama natin, talagang nagsispell ng masarap na dessert. Yan, sisimutin lang natin. So, okay na to. Ngayon guys, ito lang yung kailangan natin gawin. Hahaluin lang natin itong mabuti. Tamang-tama to pang maramihan. Kaya nga usually pag Pasko, magsaserve kayo ng ganitong dessert. Nako, sandali lang, ubus ka agad to, Lalo na sa bandang Visayas at Mindanao, paboritong-paborito itong version ng macaroni salad na to. Gusto ko rin sanang malaman pala, gumagawa ba kayo ng ganitong version ng macaroni salad? Saan kayo sa Pilipinas? Paki-comment naman kung saan town kayo galing at sang probinsya na rin. Once mahalo na natin to, ilagay na natin yung mga ibang ingredients pa. And when I mean ibang ingredients, ito yung mga fruit. At syempre may keso rin to, hindi lang prutas, may keso pa. So, guys, ito yung kaong. Yan didiretso ko na yung kaong dito. So kapag gagamit tayo ng kaong, tatanggalin na natin yung syrup. Usually kasi pag binibili natin ito, nakagarapon din tapos may syrup, tatanggalin lang natin yan. Tapos meron ako ditong nata de coco. Yung green natin na nata de coco. Dalawang kulay ang gamit ko. So yung green at yung pula. Para nang sa ganun, maganda yung itsura, Paskong Pasko talaga. Okay. Yan, halu-haluin ko lang muna to, Wow! Tapos niyan, ilagay na natin yung fruit cocktail. Yan. So, tinanggal ko rin yung syrup ng fruit cocktail. Yan. Okay na to. Haluin lang natin. Actually, guys, ganyan lang kadali gawin to, Hinahalo ko lang lahat ng mga ingredients. Dahil yung lasa nandun na sa dressing lahat, Tapos, guys, ilagay na natin yung cheese. Itong cheese naman ay dinice ko lang o hiniwa ko lang into small squares. Kaya kahit hindi kayo marunong magluto, kayang-kaya nyo itong gawin. So, tuloy lang natin ang paghalo, Yan.
At pagkatapos, eto na, yung macaroni na. Yan, shake-shake lang muna natin dahil kapag pinacool down natin yung macaroni, may tendency na magdikit ito sa isa't isa. Just make sure na hindi buo yung macaroni kapag ilalagay natin. So yan, okay na to. Yan, ifo-fold lang natin ito with the rest of the ingredients. Yan, unti-unti lang muna. Diba, ang dami nang nagawa natin, ano? Pwede na to sa isang malaking angkan. Yan. At kung may sobra, pwede pong ipamigay sa mga kapitbahay, di ba? At tapos, unti-unti na natin isama ibang macaroni pa. Wow! So guys, at this point, okay na to. Nahalo na natin mabuti itong ating sweet macaroni salad. O yan. Alam nyo, yung ginagawa ko dito, once na mahalo mabuti, na katulad nito, tinatakpan ko lang muna itong bowl. Tapos ilalagay ko lang sa refrigerator. Importante na ma-chill lang natin ito at least for 1 hour para kapag sinerve natin, malamig-lamig. Kaya yun yung gagawin ko. And after 1 hour, tikman na natin to. Papatikim ko na sa mga bata. Ito na ang ating sweet macaroni salad. Tara na, tikman na natin. Wow, masarap! Guys, maraming salamat sa pagnood ng video na to. Kung meron kayong mga suggestions, feedback, o anything na gusto ninyong sabihin sa akin, pakilagay lang yan sa comment section. At sana nagustuhan nyo itong ating recipe. Subukan nyo naman para malaman ninyo kung ano talaga ang lasa nito at kung gaano to kasarap. Talaga namang saktong-sakto to para sa dessert at magugustuhan ng buong pamilya. Yan. At maraming salamat ulit sa pagnood ng video na to. Magkita-kita tayo sa ating susunod pang mga videos. Hanggang sa muli.